Ba't nagbilad kasi kayo dyan? Alright. Punta tayo ngayon sa river kasama yung family again. Saka ba nagmana? So papunta na sa ilog. Sa tubig. Malilig swimming tayo, di ba? Kalat River straight ahead. Bundok na naman. Tapos ilog. Meron pang ano dyan, no? Ilog na rito. Diba? Ganda, oh. So, ito na ngayon ang Pakalat River. Meron palang tao dito, oh. Yan, oh. Yan, going down to Pakalat River. Uy, daming tao. Para din palang ano rito, oh. Dito, may mga ano, cottages. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa river. Sige. Darling yung gamit mo nasa. Tingnan natin itong ano. May laughing bird pa, oh. Ayan. Okay na yan. Oo. Darling, happy birthday. Oy, Darling, happy birthday daw. Pati na sila. Agay. Oh. Sarap yan, masarap-sarap yan. Okay lang yan. Sige. Ilang ko. Sige na. Lagay yung ibang ulam mo. Dito na lang yung cake. Oh, yung cake mo. Yung cake mo. Ano nangyari? Bako may yan. Oh. Dito na yung lahat yung kanin. Dito. Masarap-sarap yan. Ali mo na pa. Kaya naman pa. Dito na lang no. Oh. Ano? Si KNC. Ay, nagapin yung suka niyo. 100k followers. May ka na dito. Oh, salpak mo na lahat dyan. Si KNC. Pero yung isa wag muna. Bakit? Yun. Isang kanin lang ako na. So, yung palabo. Mango. Ako din, palabo. Sige. Galing ah. Halika dito. Doon no, meron pang ano, hanging bridge. Yan. Try natin pumaik. Pipila tayo dito. May pila pala rito. Yan oh. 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 Try natin pumila rito guys. Oo. Sa pagpunta rin pagtuwid din sa tulay na to eh. Mainit. Dahil mo na nakapila. Kailangan lang nating magtiis ng konti kung gusto natin experience yung pagtawid doon sa kabilang ano, kabila through this hanging bridge. Yan guys, ito subukan natin. Gumagalaw eh. Ay! Gumagalaw. Anak pekwan.
Jelay, Kevin, huwag mo gagalawin! Grabe siya. Ito pagbagsak ko. Tubig ka kaya may kasamang bato-bato oh. Uy, uy. Aray. Jelay, Kevin! Huwag mo gagalawin! Sa! Oh, parang kawayan lang tong kawayan lang na pinagpitagpitong ano, dadaanan mo. Oh. Tapos may nakasuporta lang siya na maliit na ano. Eh paano pag bumigay yan? Oh. Grasya. Kevin, tanda lang! Yun guys, nakatawid tayo rito sa mayroong hanging bridge na medyo nakakatakot. Yan. Oh. Hey, alright. Okay. And then banda rito, ito na yung daan na papunta doon sa isang ilog sa tawid. Yan. Dadan tayong konti rin sa may masukal na ano. Pabalik tayo doon. Ayoko na! Nakatakot kayo na magano. Nanginig ka. O, saan kayo pupunta yan? Kaya din. Try ninyo? Yeah. O, dali nyo na to. Para meron kayo pang video. Ay, Val, baka nakakalimutan